Dala ang kanilang resume at lakas ng loob, maagang nagtungo ang grade 12 student na sino Jay at Derek sa kanilang paaralan sa San Jose Pili National High School para sa mini job fair activity ng Kamsur Peso katuwang iba't ibang invited partner agencies. Excited sila at determinado na matanggap sa trabahong kanilang nais lalo't graduate na sila ngayong darating na Marso. Para kina Jay at Derek at iba pang graduating student mula sa San Jose National High School, malaking bagay ang mga ganitong programa dahil magkakaroon sila ng mas maagang kaalaman sa paghahanap ng trabaho at sa realidad ng may trabaho. Ang mga estudyante ay pipili sa mga local job vacancies na akma sa kanilang mga kurso pagdating sa trabaho. Sa way po na to, parang napapromote po yung advocacy o yung purpose na yon na as student, as senior high school graduate, pwede na kami makipagsabayan sa outside world ng mga jobs. Yeah. Ang layunin ng job fair na to ay bigyan ng opportunity yung mga students, lalo na po yung mga gusto na magtrabaho instead of mag-college. And para naman sa may balak mag-college is ang goal ng job fair na to is bigyan ng experience kami po mga students. Maliban sa mini job fair, sumailalim rin ng graduating students sa career coaching na isa sa mga prioridad ng programa ng Provincial Government ng Camarines Sur. Layo nito magbigay ng gabay sa mga kabataan sa kanilang tatahakin pagdating ng kolehiyo maging sa pag-apply ng trabaho. Patuloy naman ang pagsasagawa ng Peso Kamsur ng mga mini job fair activities sa panlalawigan ng Camarines Sur bilang bahagi ng pagsisikap na mas mailapit ang mga bata sa mga oportunidad pagkatapos nito mag-graduate. Through Governor Eloy Villafañe's program, nag-conducer kita kaning ginigibot ang job fair na kung saan ma-experience nila paano sila makapag-apply ng trabaho. So we invited local companies and then training centers also. We have CICT para duman sa mga gusto mag-upskill or reskill para in preparation for their job. And another one, kasi sinabay ta din itong career coaching na kung saan bago sila mag-apply, ma-coach ta sila how are they going to land a job, how are they going to pass the interview, ano ba itong preparation na need gibuhon before sila magpa-interview sa itong mga agencies. Samantha Alano, CSN.